Elvira, Ma'am Elvira, good afternoon. Tilbay! Tilbay! May sasabihin po. Halik kayo po. Ma'am Elvira. Sige, yaman na kayo. Nakarot kulang-kulang. Teka lang, ma'am. Tigas na tara. Ay, balik kami para sa inyo. Maaari po mo namin ang pag-butter. Little butter. Kaya mo ate yan, ate Maya. Oh, galing ah. Ada si Bukayo, ganda ni ate Maya. Happy 61st birthday. Ada di bangun bro. Ya aku. Ada cheese. Ferrero yo. Okay lang yan. Swerte. Teka lang daw. Ada mo. Got a
She taught me how to love myself. You might have a mom, she might be the bomb, but ain't nobody got a mom like mine. Start tayo. Kantante, happy birthday to his mother. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Bago kayo aglowan, te,ag-wish kayo pa. Make a wish bago i-blow ang candle. Blow sa way. O blow, ang-wish kayo pa sa'yo i-blow. Pero ito, mama. Happy birthday, mother! Palakpakan! Okay. Bago tayo nga message. Kailangan, dati letter hand niya ate, kailangan na basahin eh. Daddy! Okay? Daddy, basahin niyo para kanyang mother, okay? Ang sounds! Happy birthday, Pwede sa ating mga bata. Pagpigsaan niyo! Bata, dublyak. Okay, Happy birthday inang Ilbe. Agyaman kami kinapo tanakaragkad karata. Sa pela kuma tamadaron tamadim bye ang ibagbagin. Agyaman kami amin nga ang kakabsat at sika tinayat ni nga inang mi. Agnanayon may karkararag ko kiniapo nga madi na kayo baybayan. Kaya madi kayo agsasakit. Tapno madanon tumanen. Taldaw nga makapasyar kayo dito. Aganad kayo kanayon haan kayo agpapa kay stress dita. Salamat ta amin nga panagayat mo kada kami. We love you Ina and we miss you. Enjoy your day. See you very very soon. Love you lots Maya. Oh. Happy birthday! Okay lang yan. Kasi birthday ni Mother. Okay. Mother, ano pong message niyo kay Ate Maya? Thank you. Sige! Message Mother! Thank you Maya. Thank you, Maya. Thank you, Maya. Euro na dyan, Euro. Tali pa. Koreana. Thank you, anak. Ngalas ito. Tali pa. Koreana. Thank you, anak. Ngalas ito. Ano po ang masasabi niyo sa mga apo niyo, Lola? Thank you very much sa mga apo. Natin, Maya. Thank you. Thank you. Thank you. So, Oh, okay na. Okay na. In behalf of Mrs. Flower Shop and Partners, thank you, Ate Maya. Thank you sa pagpili at pagkuha na naman sa akin dito ngayon sa ano. Ang grabe, dami siya. Yung mga sa grabe. Natinsak pa. Basta thank you, Ate, ha. Kahit yung saglit lang kaming at least nagawa natin ng paraan. Dahil gusto niya talaga ipahatid to at Mami, itong surprise ang ito sa inyo. Na-surprise kayo!